Hello guys! Welcome back again to my channel. So for today video vlog guys, of course, mag-unbox na naman po tayo ng isang product mula sa isang sponsor na Amazon seller. So ito yung ating package na i-unbox for today guys. Ayan. So kung interesado kang malaman kung ano ang nasa loob ng box, check ka lang. Syempre bago yon, i-subscribe mo muna at i-click mo na rin ang bell icon para lagi ka updated sa mga new upload ko. So, let's start guys! So, start na tayo guys. Siyempre, meron akong scissor dito. Ayan, iba na yung scissor ko. Maliit. So, nakita ko to eh. Basta meron ng mga school supply ng mga anak ko. So, ito guys, ang ating product for today. So, this one is sponsored by YT. Thank you so much, YT. And guys, open na natin ang ating box. Parang hindi ko tayo matapos mag-ito. Ayan ang aking table. Talagang umuuga pa rin siya. Siyempre, mayroong plastic sa loob. Meron na naman akong kalat. So, meron pa siyang box sa loob guys. May isa pang box. Ayan siya. Ayan na. Ayan ang ating new product for today. Ano siyang manual. And then, meron siyang USB cable siya. And meron pa siyang extra petals. So, yung mga petals guys, isa siyang isang cherry blossoms. Light 3. Yeah, light 3 ito guys. Isa siyang light 3. So, naka-fold siya. And then, meron pa siyang parts pala dito. Kung saan mo ilalagay yung and meron siyang remote control. And then, na-remote niya. May iba-ibang kulay yung kanyang remote control. And then, kala ko kulang ng parts. Nawawala yung stand. Ito pala yung kanyang stand, guys. So, siguro ito yung power button. Ito yung on and off button. Ayan, meron siya battery din dito sa likod. Tignan natin kung ano yung anong type yung kanyang battery. Kasi siya mahirap tanggalin. Mahirap tanggalin yung kanyang cover sa likod. Ang higpit. So I think, ayan, AA yung kanyang battery. Pero no worries guys, kung wala kayong batteries, pwede naman siyang i-charge using the USB. Ito nga guys, USB cable. Meron siyang charger. Problema lang, saan siya i-charge? Dito siguro guys. Yeah. Dito mo siya i-charge kasi bilog ito. Kung siya i-charge, kailangan mo lang siya ng USB adapter dyan para ma-charge. So, dito natin i-stand itong ating light 3. Siguro siya i-stand. Push lang natin. Assemble muna natin siya guys. Lang guys ha, tingnan natin kung paano yung assemble to. So yun guys, mali pala yung pagkalagay ko kanina. So ganyan pala siya guys, dapat nakalubog yung kanyang pinaka 3 natin. So magaan lang siya guys, hindi siya ganun kabigat, parang wala pa nga itong 1 kilo. Ayan siya, merong ito parang nakabalot ng tape yung kanyang body. So, cherry blossoms ang tawag dito sa kanyang mga petals and flowers na yan. So, na-extend siya guys, so pwede natin siyang i-design.
May extend siya. Extend natin yung mga flowers. Bago natin ito simulan. So, ito yung kanyang instruction. So, number 1 instruction is unfold the box. Fix the trunk to the base in correct direction. Spread the branches to the style you like. So, yun nga guys, i-spread natin itong mga branches na ito. Depende sa gusto nating style. Para siyang ano lang guys, Christmas tree na maliit. Kaya lang, flowers lang ito yung hindi siya yung tree. I mean yung ginagamit sa Christmas tree. So, careful lang guys sa pag-design ng ating light tree. Pwede ito ngayon guys pang-design sa Christmas. Pwede nyo siyang ilagay sa inyong nightstand table or sa tabletop guys, sa desktop nyo, sa office, kung meron kayong office. Hindi siya pwede sa coffee table, pwede siya sa mga side table. Sa bedroom nyo, pwede rin ito. So, ang cute niya. Ayan siya. So, na-expand na siya guys, diba? Gumaganda na yung kanyang itsura. So, very easy naman siyang i-adjust guys. So, be careful nga lang na hindi masira para kompleto yung kanyang mga lights. Ginamit nila ng tape and then merong mga merong wires sa loob para dito sa lights. Ayan, gumaganda na siya guys. Nagmumukha na siyang tree. So yan, pwede na siguro yung ganyan guys. Yan, tree na siya. Mukha na siyang tree. O, diba? Ang cute niya guys. Ang gaan talaga niya. Bonsai na cherry blossom to guys. Cherry blossom tree. So, and then, there are 2 options of power source, and yun nga yung use the USB cable. Ipa-plug natin yan. Then this LED 3 into a USB outlet. So meron akong dito guys, USB dito, adapter. And then meron din siyang open the battery box at the bottom of the tree. So yun nga, pwede siyang battery, pwede siyang i-charge lang. So, number 3 instruction, use the remote control to choose modes and colors. So, ito yung kanyang remote control. Tignan natin itong naka-plastic dyan sa baba para gumana yung ating remote control. And then, so yung sa package included isang trunk, isang base. So, ito yung base. And then USB cable, meron siyang remote and manual. So yun na yung included sa kanyang package guys. So yung kanyang remote, meron siyang on and off button. Dito yun, meron siyang on and off button dyan. So meron din siyang mode speed. Ito. And then meron din siyang timing function, 6 hours on and 18 hours off. So, pwede siyang naka-on ng 6 hours lang guys. And then, meron siyang 16 colors. Wow, ang dami nun guys. Meron siyang 16 colors. Parang ito yung katulad siya nung tawag dito, LED strip na nireview ko guys. Pero ito, bulaklak lang siya. Diba yung strip kasi haba, parang sa ceiling naman yung mga yun. Ito, sa tabletop lang ito or sa inyong mga nightstand or side table.
And then meron siyang apat na mode. Meron siyang fade mode, jump mode, tsaka async fade mode, and async jump mode. So ito yung mga mode niya guys. Yung apat na buttons dyan sa gilid. So meron siyang 16 colors. So let's try this one guys. Kung gaano siya kaganda. Pero I think maganda yung kanyang ilaw guys. So ang idadasal lang natin, sana it's working. Hindi siya na-damage sa pag-deliver. So, and then tama sana yung paglagay ko. So ayun guys, tinanay ko lang yung kanyang charger dyan sa likod. So charge ko lang. Meron ako dito outlet dito. Kumuha ko na extension kasi hindi siya aabot dun sa aking plug. So kung medyo malayo-layuin yung guys, plug sa wall, kailangan yung gumamit ng extension kasi yung pinaka-cable niya is short lang. Hindi siya ganun kakabak. Try natin. Hopefully, it's working. Oh yeah, it's working guys. So, turn off ko lang yung ating ring light. Okay guys, para makita natin yung beauty ng ilaw. So, ito na yung ating cherry blossom light ring guys. So, try natin. Let's turn it on. So, ayan guys, pwede nyo press yung button dito sa gitna. So, yan siya guys. Meron siyang apat na mode. So, let's try natin yung fade mode. Ayan yung clicker. So, yan yung fade mode. Nandun si Dylan guys. And then, this is the jump mode. So, yan yung jump mode. Then, next. Then, yan yung async mode or ASYN fade mode. Yan siya. Then, yung ating last mode. So, yung last mode is ASYN jump mode. Ayan siya. Ang cute ng nung ASYN fade mode at saka ASYN jump mode. So, ang cute. So, yan siya guys. Accurate naman yung ating clicker. Basta nasa tamang position lang yung clicker nyo kapag ililipat nyo yung mode sa gusto nyo mode. Ayan, sa gusto nyo effect. So, yan guys. If you wish to purchase this cherry blossom light tree guys, you can check the description below. Ilalagay ko dyan yung kanyang Amazon link. So, ang cute niya guys. Oh, pwede na to sa amin for Christmas. Ayan. Diba? Paano Christmas light na siya guys. So, pasensya na kayo, magulo yung aking mga anak. So, that's all for today guys. Thank you for watching.